It's time for DJ Rocky's Secret Files. Anong laban ko sa 9 years nila ng girlfriend niya? Hi, DJ Rocky. I'm an avid listener of your program. Actually, this is my second time na sumulat sa programa mo. The first one was about my mom who died in a car accident. So, itago mo ako sa pangalang Celestine, 30 years old. Actually, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. And for sure, maraming mambabash sa akin at tataas ang kilay pero wala akong pakialam sa mga sasabihin nila. So, this is my secret file. I met this guy na itago natin sa pangalang John last May 15, 2020. He's from Bulacan. That time he was 22 years old. So that time ako naman 29 years old. Quarantine days sa isang singing application. Doon kasi sa app na yun, merong tinatawag na party room. So doon pwede kayong magkantahan, magkwentuhan, and etc. Para siyang old version daw ng YM. Hindi naman kasi ako familiar na merong ganun yung YM. So around 4 in the morning, dahil hindi ako makatulog, pumasok ako dun sa party room niya. But that time, hindi naman kami nakapag-usap. Mas nakausap ko yung isa nilang member. Then the next day, na-bored ako. Nag-DM ako sa kanya. Then I asked him kung mag-o-open siya ng PR or party room. Kasi tatambay ako dun. So to make the long story short, palagi na kami nag-uusap dun sa party room niya hanggang sa naging comfortable kami sa isa't isa. That time kasi I was having a hard time kasi grabe ako atakihin ng anxieties ko nun. And isa siya sa mga laging nandyan para sa akin. He helped me a lot para makabangon at unti-unti maging okay. Sabi niya nga sa akin, tutulungan kitang maging masaya uli hanggang sa maging okay ka na. So nakarating na nga kami sa Messenger. Doon na kami nag-uusap, nagtatawagan, magdamag. Till dumating yung araw na babalik na siya sa trabaho tapos ako hindi pa nakakabalik. So unang araw na bumalik siya sa trabaho, parang hindi normal yung araw ko kasi sanay na ako na nakakausap siya. Hinahanap-hanap ko siya. Gusto ko nang gumabi kasi namimiss ko siya. Gusto ko na siyang makausap at gusto ko na siyang makita sa video call. Tapos nagulat ako nung bigla siyang nag-chat. Sabi niya, iniisip niya raw ako habang nasa trabaho siya. Kung ano raw yung ginagawa ko. So simula nun, naging open kami sa isa't isa. Lahat ng mga kalokohan niya, kinakwento niya sa akin. Kahit yung mga pagdating sa babae. Mga ganun. Naging routine namin yung magkatawagan kahit natutulog. Tapos pag panggabi naman siya, hindi rin ako natutulog sa gabi para sabay pa rin kaming matulog sa araw. At dumating nga yung araw ng birthday niya. Ayun, as usual, magka-call kami, binati ko siya. And I just can't help myself to say I love you. At ganun din siya sa akin. So from then on, we exchange I love yous. At sobrang feel na feel ko yung pag-care niya sa akin. Yung tipong kahit nasa Bulacan siya, tapos ako nasa Manila. Although malapit lang naman yung Bulacan. Pero syempre, mahirap kasing mag-travel that time because of pandemic. So, yeah, he updates me every now and then. And feeling ko, jowa ako. Nagsisend pa siya sa akin ng voice message na kumakanta siya. Kinakantahan niya ako. Ang ganda kasi ng boses niya. Hanggang sa isang araw, bigla na lang siyang nag-chat sa akin na tapusin na namin kung anong meron kami. Nagulat ako.
feeling ko gumuho yung mundo ko. Kasi every time na inaatake ako ng kung ano mang anxieties ko, nagbe-breakdown ako mentally, siya lang yung nakakapagpakalma sa akin. Makausap ko lang siya, okay na ako. So parang naglalaho ng parang bula lahat ng lakas ko. Feeling ko siya yung pahinga ko sa mundong punong-puno ng gulo. At feeling ko siya yung tahanan ko, tas ganon. Hindi ako mapakali nung nabasa ko yung chat niya na yun. Hinintay ko siyang mag-chat or tumawag kinagabihan para makapag-usap kami. At nag-usap naman kami that night. I asked him, bakit? Bakit ititigil? Ang unfair mo naman. Ang sakit-sakit naman. Bakit mo ako binibigla? Hindi ko kayang mawala ka. Ikaw lang yung laging nandyan para sa akin. Tapos iiwan mo rin pala ako. Sabi mo love mo ko. Pero bakit mo ginagawa sa akin to? Umahagulgol ako habang sinasabi ko yun. Tapos sabi niya sa akin, sige, uunti-untiin natin na mawala ako sa'yo hanggang sa maging kaya mo na wala na ako sa buhay mo. Kasi 'di ba? Alam mo naman yung reason ko. Simula pa lang alam mo na sitwasyon ko. Yes, DJ Rocky. Meron na siyang girlfriend. And that time, 8 years na sila. Ano ba namang laban ko doon? Samantalang ako bago pa lang sa buhay niya. From then on, binawasan na namin yung time na magkausap kami. Hanggang sa dumating na nga yung time na nawalan kami ng communication. Mahigit 1 buwan din kaming hindi nag-usap. Sa mga panahong yun, sobra akong durog na durog. Pinapakita kong masaya ako para isipin niya na hindi sayang yung effort niya para pasayahin ako. But deep inside, sobra akong nadudurog. Knowing na sinukuan na niya ako. Kasi mas pinili niyang gawin yung tama. Naintindihan ko naman at masaya ako na mas pinili niyang gawin yung tama kahit na sobra akong nasasaktan sa desisyon niya. Until one day, nakita ko siyang online sa app na yun. Grabe yung kabog ng dibdib ko. Hindi ko alam kung kakausapin ko ba siya or iiwasan. Hindi ako nakatiis, kinausap ko siya. Nagkumustahan kami. Then, umiyak ako kasi ang bigat ng nararamdaman ko that time. At simula nung araw na yun, nag-uusap na naman kami uli. At sobrang saya ko na naman. Balik na naman kami uli sa Messenger. Gaya ng dati, magkatawagan, magdamag. At napagdesisyonan naming magkita ng December 19, 2020. Yun yung una naming kita. Ang saya ko nun. Pero kinakabahan ako, hindi ko nga ma-explain yung nararamdaman ko. Bumiyahe ako from Manila to Bulacan para makita siya. Napakasaya ko nung araw na yun. Akala ko hindi na mangyayari na magkita kami. And that time, we made love. He kissed me. At yung mataas na halik na natikman ko, napaka-gentle. Hanggang sa nasundan ng pagkikita namin. Simula nun, mas lalo pa kaming napalapit sa isa't isa. Mas lalo pang lumalim ang lahat sa amin. Siguro, DJ Rocky, nagtataka kayo kung bakit hindi na lang maging kami. Pero 'di ba? Paano mangyayari yun na kahit gustuhin man namin? Hindi naman talaga pwede. Kasi nga, meron na siyang long-time girlfriend. Eh anong laban ko? 9 years na sila. High school pa lang sila. Marami na silang pinagdaanan. Ako, ano bang meron kami? Meron nga bang kami? Sabi nga ng isang sender dito sa programa mo, yung feeling na nakita mo na yung tahanan mo, pero may iba na palang nakatira dito. Never pumasok sa isip ko na sabihin sa kanya na hiwalayan niya yung girlfriend niya. And ayoko rin. Never din namin pinag-usapan ng tungkol sa girlfriend niya or tungkol sa kanila. Kasi wala namang alam yung girlfriend niya.
Ni hindi nga niya alam na merong ako sa buhay nila. Oo, minsan nagsiselos ako. Minsan nagdedemand. Pero naiisip ko rin naman, sino ba naman ako para magselos at magdemand? Sino ba naman ako sa buhay niya? So sabi ko noon, hihintayin ko na lang na mapagod ako. Na maubos ako bago ko siya pakawalan. Pero bakit ganun? Bakit parang hindi naman ako napapagod na mahalin siya? Kasi araw-araw niya ring pinaparamdam sa akin na mahalaga ako sa kanya. Na mahal niya rin ako. Hanggang sa isang araw, July 2021, tumawag yung ate ko na nasa ibang bansa. Nagtatanong kung kailan na raw ako magre-resign at uuwi ng probinsya. Sabi ko kung pwede sa January na lang. Tapusin ko lang yung taon na to. Hindi na pumayag yung ate ko kasi bago siya mag-ibang bansa, usapan namin. Magre-resign na ako by June. Tapos magne-negosyo na lang sa probinsya namin. Ayun, nung time na yun, yun yung time na hindi ko pa kilala si John Kaya nung tinanong ako ng ate ko, sobra akong nahirapang magdesisyon. Pinag-isipan kong mabuti. Kasi isa si John sa main reason ko kung bakit nag-i-stay pa ako rito sa Manila. Hindi dahil sa trabaho ko, kung hindi dahil sa kanya. Hanggang sa napag-isipan ko na uuwi na lang talaga ako ng probinsya. At least, pag andun na ako, malalayo na ako kay John. Hindi na ako mahihirapan na pakawalan siya. At ganun din siya sa akin. Kaya grabe yung iyak ko nung gabi na yun na sinabi ko sa kanya yung napagdesisyonan ko. Kasi, DJ Rocky, ayoko nang dumating sa puntong iwan niya ako uli. Kasi madudurog na naman ako uli. At baka hindi ko nakayanin pa. Sa ngayon, nagre-render na ako sa work ko hanggang September na lang ako. Ang hirap lang pakawalan ng taong alam mo sa sarili mo na mahal mo pa. Pero wala kang choice kundi gawin ang tama para sa ikabubuti ninyo pareho. Para sa ikabubuti ko. Para sa sarili ko. Kaya John, if ever na marinig or mapunod mo man to, gusto ko lang malaman mo, hindi ako nagsisisi na nakilala ka. Alam mo kung gaano kita kamahal. Pero this time, mamahalin ko muna ang sarili ko. At iingatan ko yung magiging baby natin. Maraming salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Sa pagmamahal, sa pag-i-spoil sa akin sa pagkain. Mag-iingat ka palagi ha. Sabi mo nga, tayo ay pinagtagpo, pero hindi itinadhana. Maraming salamat, DJ Rocky. Muli, ako si Celestine. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.